It's a zoo. Joke. Okay. Patay. Hani mo nagpiknik? Hugaw ka, dagang ka pagtaigba ka? Patay mga tulamis sa mong pagkatao mo. Hanap mo limpyo ka to. Pastilan. Mga dagang taigba ka, tinulamis. Huwag ka buong panahon karoon dagang COVID. Tuod sa? Bakit tayo naabot dito? Alam nyo ba, ito ang Manila namin. Sobrang ganda nito. Nakikita nyo bang mga kapaligiran? Sa? Tanawin? Ligiran? Ikaw nung ligiran ng taigba ka, o lalim ba? Hindi ka kabulong hugaw na. Tinulamis mo na mo ha. Kung ganahan mo ligid, kamoy ligid. Bensi, uwi tayo. Ano? Bublay po na yung Unsa, ikaw man ako ang tinumo, ngaligid mo, ako naligid na ba si tourist na yan? Gusto ka ba magkabalo ng Tagalog spec? O sige, kana, batsada kayo na. Sige, no problem, may problema. Saan mo na ron? Pariyaan niyo, bulbol, buhok, maura man ko na. Lah, kada ko kayo binuwangan na yung gitulo na ka. Sa mo, bastos na, bad. Kada po mga tinayan na ron. Kada, tuduan po ko yung mga binasta. O saan dili maayo na buhaton? Bad dyan ha, bad. Natin na ron. Huwag kang magpaniwala dyan. Makinig ka na lang ng radyo. Unsa? Paniwala? Mga wala, makarunog. No, serious taga patulog Tagalog. Katawan ta kung bunda ka ng speaker. Ikaw po, gatulog po ikaw, mga dili mayaw. Tapi maminaw ko aning radyo kay mga seryoso pa ng mga topic kare. Sa to, sa? Ako lang mag-isa. Yan ako'y isa kang kabalang Tagalog. Ako lang mag-isa. Maminaw po taron. Ako lang mag-isa. Ako lang mag-isa. Walang pera. Duha na kabuk. Wala akong pera. Duha na sa kabuk. Duha na sa kabuk. Duha na sa kabuk to akong timanan. Sa tuong sa? Wala akong pera o ako lang mag-isa. Bakit na ito isa nila? Maraming salamat po. Naara! Matulong na sa kabuk. Maraming salamat po. Matay mauna sa ne. Balik tulura o sa ugma po ng isa. Baas mga tabak sa pantarong. Kulakaw. Ano, kung utang ne. No, sa tuong una. Ako lang mag-isa. Wala akong pera. Maraming salamat po. Mao zune, patsada zune. Ngani? Ano po? Ayos! Natuto ka rin. Oh. Nana ko kabalan. Tulur ka po. Ano mo naman sa kay dili kanang pag huna-huna bulay sa. Wala ba pala guys ko ilan May magkakaintindihan na rin tayo. Nana ko tulo. Ugma na prang uban. Naman ra. Huwag ka sinabot lagi tayo madugay. Kung sa ganito, utura ko na, huwag na ka, inumdum pa ba ka? Ay, oo. Nakahinumdum pa sa kablat. Ako lang mag-isa. Wala akong pera. Maraming salamat po. Tulo. Yes! Sana Diyos! Masarang! Galing. Nakinig lang ng radyo, natuto na. Madali nakabalo, madali. Madali nakabalo, ha? Mas nirmin. Nakasunod sa utak na yon. Masarang. Tulog na talaga ako sa'yo, bro. Sundang! Habol! Sundang! Mudia! Habol! Sundang! Sundang! Habol! Sundang! Sundang Mudia! Sundang! Habol! Sundang! Sundang! Habol! Habol! Dat! Taka sa naman nag-ingon ng tahuan, naghabol ako sundang. Putol gani dayo ng hagunoy, oh! Ikaw pagkag may takdangan ka na ako, ane. Sus! Habol! Ay! Kain man ay mo, abay! Makaguba makag negosyo! Sulay na ako sundang o habol ba? Mo na! Singgit paghabol, kagubag negosyo. Aw, kadahik malagi naigog sundang nga habol. Nan, tingog pa ka naghabol kay puto-putoon pa ka na ko. Patay! God! Why? Ano sa mga bataan eh?
Eh, nang inahanglan ng tabang, di mo tabang tao. Mati, waso mga kwintan, di ili maluhig tao ni. Mati. Hoy, mambubuso, bastos! Please! Joseph! May pinatay doon! Nandun? Oh! Oh, sige, maiwan ka muna dyan. Ako na bahala dyan. Kanang bala! Hoy! Nga nang kapapatay-patay man ka! Wala mo tayo pang COVID! Di! Hoy, sino pumatay dyan? Kanay! Tagalog ni, mati magamit akong tinuluan ganihanin Tagalog ng tulog kabuok. Ako lang mag-isa! Ba't mo naman pinatay? Kulang mo sa sulat to, ate. Wala akong pera! Ay! Wala akong pera! You are under arrest! Sumama ka sa akin sa presinto! Please! Kanay! Sumama ka sa akin. Maraming salamat po! Iwan pa yung pusas. Nakalimutan ko. Ge! Lakad! Bilis! Dati wala akong wala mo! Sus, may go! Na namatay ka! Ako sa nag-ipriso ta! Namatay! Pre, Alam nyo ba? Ito ang Manila namin. gusto ka pumitingog, alaho mo ka. Alam nyo, alam ko kasi. Murag istorya ito ba? Unsa? Karon! Ginawa ko may mga isugan ito. Unsa? Tanawin ligiran! Wag bolog! Bro, hugaw ka. So, Pagka na lagi katong kartulina ba na script? Nalig na ba si Toris ano yun? Wala. Sabi naligid. manok ni mo, oh, katawa na. Ay, takotot ko ba? Puro magkatong sagay nga nadaot. Parang katang tambal jira. Sige. Nga ako nahibalaan nga. Mauna! Di ba sana ako? Mati ka pa kaulo sa laman. Di masap lagi mubot pag-aabaw sa na. Sean, Dat. Habol pag pataka dam kag istorya naghabol, oh. Putol gani ning ko no, dahon. Dahon mo yung putol. kailan naguno yun? Ay. Shout out ni Walay Kulas iyong jo. Sige, shout out ta. Okay, shout out ni Juan. Shout out din ni Joyce Juan. Kami rin ako ni igagaw ni Simon. Shout out ni Efren Tura kung hinungdan. Gining galo, wajib pulos na. Katawa. Shout out Brian Gandalusaw. Shout out ni Angelica Medugo. Grande. Shout out ni Vince Pandawi. Ana lagi ang Shout out guy ni Jean Usigan.